lami gid bang sagpaon ang mga utok. Bagay Naiinis ako kay Nitch kasi napaka-pabibo. Pastilan. So hey, what's up mga Mex? For today's mukbang, sila na naman ang makakasama ko. Introduce yourselves, guys. Hi, I'm Nika. Hi, I'm Yanyan. Hi, I'm ALOHA. And I'm Nitch. So we're going to eat corn dog. So sa mga hindi nakapanood sa mukbang namin kanina with Gail, Daniel, and Alexander and Sander, please watch our recent video. So without further ado, let's eat! So by the way guys, magbabasa kami ng mga comments mamaya. Let's eat now! Shout out sa mga chef for today's video nga sa Daddy Ining. So guys, magbabasya na si Ma'am Shitin habang kumakain kami. First, from Elaine Joy Marco. Si Nika and Aloha parang kambal. Kambal na diba? Pwede kasultin nyo. Lahat nagmama. Noelyn Montesilio, walay pangit sa inyo para sa ako kamo ang the beast. The beast. Beauty and the Beast. Duha ka. Chantel Siphe Maya. My favorite cuties. A special shout out to Aloha, Nika, Dane. Yeah. Si Dane, guys. Wala si Dane ngayon guys because bukas pa sila makaka-appeal sa mukbang ko. Pangalan yan. Baga. Ajayi Ayo, my favorite Aloha. She makes me laugh out loud. Walang mo lang. Wala ka. After nang ipasunod. Kisia Gloria. Hi Aloha, Insik, Gail, Nitch, Daniel. Pa-shout out ko sa inyong tanan. Wala ko si Insik dito guys. Absent. Si Aloha lang po. Wala ka siya, Glory. Gloria? Gloria! Jobert A. Villagracia. Pa-shout out naman po. Palagi naman ako nanonood ng video nyo at nag-follow ako. Hi! Shout out po! Joshua Amamang Pang. Amamang. Ano siya, lami gid bang sagpaon ang mga utok. Bagay Twinnie Dump Dump. Hahaha, I really like your video but sometimes I don't watch it. Sorry, Nitch. It's okay. Yanria Daculos. Or Daculos. Hala, yan pud ngalan ako. Hahaha. Naan ka yan. Alona Trinidad. Ako si Alona, malapit na maging Aloha at ang ganda po ni Aloha, nakakatawa pa ang and parati pa ako nanonood sa post niyo. Yeah! Gano'n nga ito. Angel Camandona. Aloha kong fave. Sukad kaing anak mo. Haha. Yeah! Sira Kedar na nakakrush kong Nitch. Bawal guys, bawal. Ruby Zabala. Bright kids, love you all, lalo na kay Yanyan. Yeah! Nabigay sila yung comment. Lahat naman sila mga bibo. Keep it up kids. Love ko si Yanyan. Pretty dump. Hey guys lang po ako ni Aloha kasi makakatawa sa sinasabi niya na hindi siya makakasagot at kung kang ano, Yanyan. Grade 5 po kasi ako. Keke. Gian Audrey Mabini. Pa-shout out Nitch and pa mga guwapa. Love you all watching from Balamban. Hi! Shout out sa Balamban. Sa Balamban. Garciano Roy. Si Aloha Panig Ayu. Ako lang. Sagdahan pa ito. Kyle Airo Kyle. Greetings from Australia. Hi! Edmundo Dingo or Dingle. Ang ganda ni Aloha at Nitch. Sana mapansin. Hi! Shout out. Tulog ka. Giselle Umbid. Giselle Umbid. So pretty and beautiful as always, Gail and Aloha.
Ang undang ha. From Jill Ranyesha Lausa. Si Yanyan, kaparehas kami ng nickname. Hi, Kambal. Sangay sa... Yanyan Navidad. Parehas po kami ng pangalan ang nakalagay na Yanyan. Yan din po pangalan ko. Oh, na. Nag-ano, nag-plus mo pa. Pawi, DND. Naiinis ako kay Nitch kasi napaka-pabibo. Di ko alam. Aloha the best. Perfect. Amelia or Tuesday? Sana ko si Nitch may jersey ni Hisong. Yes guys, sinusuot ko ito ngayon. Because ito si Hisong guys, nasa likod ko. Si Hisong guys. Suot ko si Hisong because he is my bias. Kantel si Pe Maya Dalalang. Pa-shoutout Aloha. Oh. Shout out, alay. Nikki Along Manera. Hello Inday. Shoutout sa dintown ko ni. Shoutout sa dintown ko. Inday, oy, dili lang gini mo mapansin akong request. Inday Nitch, I amping always. Inday Nitch, and God bless. Thank you. Ano sa pangalan? Nikki Along Manera. Shoutout kay Nikki Along. Kaparehas mo ng pangalan si Nikki from Enhypen. Og Along, Aloha. Aloha. Alona to lang. Pingpong Custodio Trisha Kirsten. Paid ko talaga si Aloha. Aloha. Tabon-tabon na. Tabon-tabon na. Lovette Abdul Wahab. She is beautiful, my favorite. Aloha is beautiful, I love her. From Mike Fernandez, may YouTube kayo? Naagal! Yes guys, Nitch and Fam. From Priscilla Me. Malipay din ko basta maka-answer si Aloha. Ha? Malipay ko na siya basta maka-answer ka Aloha. Permiha doon, permiha. Hi guys, si Sir Mare. Hi guys, si Sir Mare. May masuri mo. Gusto kayo guys. Sana guys, merong mag-sponsor para may kami maging ganito. Mamukbang kami. Pero dapat lang na siya luha. Dito sila na. May mukha ko na na. Wala. Nagsabusog na siya. So guys, naubos talaga namin guys. So that's it for today's video. Hanggang nasa mga God bless everyone and I thank you. Bye.